for them to find out bakit babalik-balikan nyo yung Nexthetic. Hello, I'm Danica Banyola, and then nag-came up yung Nexthetic dahil sa nickname ko, and then ginawa ko talaga yung place na aesthetic yung design niya, and at the same time, may mga services offer kami ng aesthetic. Kaya pinag-combine namin siya, kaya nabuo yung Nexthetic. Meron kaming complete na, so may hairstylist kami na gumagawa for men and women. May haircut na rin, and then nag-ano din kami. Bago ngayon, yung mga peekaboo, yung mga balayage. So, nandun na rin yun. Then, meron kaming nails, foot spa, meron kaming facial, meron din kaming machine for pico diode. So, yun kasi yung pinaka-advanced ngayon. So, may mga ano naman kami dito, different kinds ng facial. Meron kaming regular facial, and then meron din kami dito na Hydra. Yun din yung isa sa mga latest ngayon, lalo na sa mga gustong magpabata, yung mga hugis-bigas na gusto ng, lalo na yung mga kababaihan ngayon. And then meron kaming ino-offer na Pico Laser for facial. Yun, whitening din yun, for wrinkles din yun, and then to remove dark spot. Tapos meron din kami yung bagong trend ngayon, yung CC Glow. So yun, Korean CC Glow siya, so pinaka-advanced na yun. Before kasi it's BB lang. May in-offer din kaming blush on, semi-permanent foundation. Usually, di ba kasi yung mga uso ngayon, yung mga makikinis na face ng mga Korean. Tapos marami kasi ngayon is yung gusto nila, yung parang walk up like this na, yung paggising nila, yung parang silang naka-makeup. So yun, parang semi-permanent makeup siya. And then, ano lang naman siya, so parang outer part lang siya. Yung iba, tinatanong nila, meron ano ba yung side effects, ganon. Wala, ang usual side effect lang niya is after niya is parang peeling lang, pero ano lang, very light. Tapos may konting redness lang. Usually naman after 24 hours, nawawala na yun. Meron naman din kaming mga aftercare. Kasi kapag pumunta sila dito, hindi lang kasi yung services namin, at saka yung inaano din kasi namin dito is pagdating nila dito, yung pamper talaga, is may experience nila dito sa Nexthetic. So, very accommodating din yung mga staff namin dito. And then, we also offer free coffee, free tea, and then free water and Wi-Fi din. I-search lang nila yung Nexthetic Beauty and Wellness Hub. And then, we are located here at Barangay Kutkut, Lot 11, Block 13, Rizal Extension. Tapos, we are just beside Unioil. Nag-ooperate kami from 10 a.m. to 7 p.m. Open din kami every day. Yun guys, please visit us para matry nyo rin yung mga services namin here. And yun nga, ang sinasabi ko is try us. Tapos it's for you to find out bakit babalik-balikan nyo yung Nexthetic.